Ano nga ba itong puno na to at paano kainin ang prutas nito? Watch till the end. Welcome back to my channel. This is Lyly, your Soilista. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, kindly hit subscribe and click that notification bell beside para updated kayo sa aking mga upcoming videos. You've guessed it right mga kasalilista. Ang tawag dito ay kaong or sugar palm fruit. Now let us prepare it. First, hugasan ito maigi para matanggal ang mga dagta nito. Maghanda ng kawali at magpakulo ng tubig. Ilagay na ang mga sugar palm fruit at pakuluan. This fruit has 93% of water content and also gelatin, which provides the sense of fullness after its consumption. It helps to control our appetite. A mature sugar palm bears an average of 8 fruit clusters, each having as much as 5,000 fruits. After 1 hour sa pagkukulo, makikita na ninyo na ito ay magkukulay golden brown. After lumamig ng bahagya, i-prepare na ang inyong mga chopping board at inyong knife. Hiwaan ang ibabaw nito hanggang sumilip ang laman nito. Each sugar palm grows 12 to 20 meters high and takes 6 to 15 years to mature. Some treatment and traditional uses. An intake of this fruit, 100 grams per day, could gradually heal arthritis. Using roots of Arenga piñata have been reported to be used in a medicine for toothache in Malaysia. Dahan-dahan sungkitin ang laman nito at pansamantalang ilagay muna sa tubig. Ito rin ay nasabing nakatutulong para sa lagnat at sa mga sinus problems at sore throat. Mataas din ito sa fiber, kaya okay na okay para sa digestion. Huwag kalimutang sungkitin ang gitnang buto nito para hindi makain. Here's a closer look. Pagkatapos malinisan, isa lang ulit ito sa tubig para matanggal ang konting pait sa lasa nito. Matapos pakuluan, i-drain na ulit ang tubig nito at mag-prepare na para gawin itong minatamis. Gumamit ako ng white sugar na katumbas ng isang plastic ice bag. Naglagay din ako ng konting tubig para hindi masunog ang sugar. Haluin lang ito hanggat matunaw ang sugar. Approximately 5 to 10 minutes of continuous stirring. Ilagay na ang inyong kaong fruit at ipagpatuloy ang paghalo nito sa sugar. Palamigin muna ng mga 30 minutes bago i-transfer sa inyong mga bottle or container. Ano nga ba ang pinaka-best way para ma-enjoy ang kaong? Siyempre, ang paggawa ng halo-halo. Here's my simple recipe. Nahitik na hitik ngayong tag-init. Mag-blend ng ice, evaporated milk at konting sugar. I-pour sa bowl. Kitang-kita naman na sa sobrang init ay natunaw na ang aking yelo. Ang sarap sa pakiramdam kapag nakapagpatubo ka ng something na pwede mong kainin. Ito ang kagandahan ng farm-to-table setting. You can also make sure na malinis ang inyong mga kinakain. Almost half ng ingredients na nagamit ko ngayon ay galing din sa farm. Namely kaong, langka, mais, leche flan, at ube halaya. Ang sarap tignan at ang sarap din sa pakiramdam. Tara, tikman na natin ng halo-halo. Click like if you want more videos like this. Time to relax and visit one of my inspiration artists, Rest House. Up next na yan.